My dear brothers and sisters in Christ, isa po sa gusto kong kanta nung high school ako, yung Rhythm of the Falling Rain by Castley. Sabi po ng awitin ito, the only girl that I care about, looking for a brand new start. But little does she know that when she left that day, along with her, she took my heart. Isa po sa napakasakit na karanasan ng tao ay ang betrayal, katraidoran, kataksilan sa mga mag-asawa, katraidoran sa mga kaibigan, betrayal of trust. Napakasakit. Tulad ng sinabi ni Eddie, napakasakit, Kuya Eddie. Isang OFW, pagbalik niya sa Pilipinas, ang kanyang mahal na asawa, gone with another man, and their marriage has gone to the rocks. My dear brothers and sisters, betrayal is one of our most painful experiences. Ano ko yung mararamdaman mo kapag sinabi sa'yo ng asawa mo, hindi na kita mahal? Kapag sinabi ng asawa mo, bigyan mo ako ng laya. Magsama na lamang tayo para sa mga bata. Napakasakit nun. Masakit para sa iyo. Bakit? Kasi binigyan mo ng halaga ang iyong pagmamahal. And you cannot throw away that love. Isang kayamanan ang pagmamahal mo sa iyong asawa, pagmamahal mo sa iyong pamilya. Sabi nila, it's easy to fall in love, but it is also easy to fall out of love. But the real test of love is to remain in love. Kaya nga sabi ni Lord, if you love me, you will remain in me. You will obey my commandments, so that I remain in you, and you remain in me. My dear brothers and sisters, anong mararamdaman mo yung best friend mo? Pinagbili ka ng buhay. Pinagsasabi yung mga sikreto mo sa iba. Pinagkatiwalaan mo siya. Pero bandang muli, tinraitor ka niya at pinagsasabi yung mga sikret mo sa buhay. Anong mararamdaman mo sa anak mo? Pinalaki mo sa pagmamahal nang lumaki, lumaban sa iyo. At pinagsabihan ka ng masasamang salita. Napakasakit sa isang ina. Nalabanan siya ng kanyang anak. Pagsabihan ng masasakit na salita, masakit sa puso ng ina o tatay. Nalabanan siya ng kanyang anak. Anak na pinalaki mo sa pagmamahal. And yan bandang muli, sinigawan ka, linabanan ka, at ayaw nang makinig sa iyo. My dear brothers and sisters, in our gospel today, dalawang kwento ng kataksilan ang narinig natin. Yung una si Judas, yung ikalawa si Pedro. Bukas po, we will focus on Judas. But there's one thing na gusto kong point out sa gospel reading ngayon. Nung kinuha ni Judas yung morsel of bread from the Lord, actually, pinag-communion siya ng Panginoon Alam ng Panginoon, Judas si Judas, at ipagbibili siya ng buhay. But then he did not deny him the bread of life. He gave him the morsel. Pero nung kinuha ni Judas yung tinapay, ayon sa gospel, Satan entered into him. Libanin ng demonyo. Nabotang taksil ka ng asawa mo, libanan ka ng demonyo. Sirahin pamilya. Kapag nag-traidor ka sa isang tao, libanan ka ng demonyo. It is a betrayal of trust. And then when Judas left the Eucharistic table, he is the Antichrist apostle. Anong sinabi ni St. John? The saddest verse in the gospel, it was night. Di na kami kabingyan ng lawan ng Judas in the mesa ng banal na Eucharistia. Datang yung galundong kinatang o tangitang ang makisan metong tigil. O tangalan ng misa,
Putang ita na makiramdam kaya karingaman. Putang ita na tatanggapan ng ginong banal na komunyon. Pigligat niya karingalimang bagay. Dataming kabing niya tibiyata. And it was night in the soul of Judas because he left the Eucharistic table. It was night karin may asawa. Watang may kawain na lang. Watang liba ng satanas. Dataming dalundong kimbiyo. Palagyan mo maging masaya ka if you go with another man or with another woman. I don't think so. Aliwain mo munang lugod at tinakawanak. Sasayangan ka. Uli pa Jeremy taksilin meron kaya kayo. Dataning kabing niya tingbi. My dear brothers and sisters, let us now reflect on Peter, bukas si Judas. Anong naging dahilan? Bakit si Peter ay nagtaksil sa Panginoon? Now, here are the steps about the rise and fall of Peter. The fall of Peter started when he began to neglect prayer. When he slept in prayer. Pagkatapos po ng huling hapunan, nagtuloy ang Panginoon sa hardin ng Gethsemane upang magdasal. Sinabi niya si Peter, James, and John upang makasama sa pagdarasal. At this very moment, kailangan ng company ni Lord. Mga prayer warrior. He seems to be needing moral support sa kanyang alagad. Samahan ninyo ako ng isang oras sa pagdarasal. Please be with me in prayer. Malamang-lamang the Lord needed moral support sa kanyang mga alagad. Pray with me. I need prayer warriors to give me strength at this moment. Kasi the Lord had a bout with the will of God. Nagipagbunong braso ang Panginoon sa kalooban ng Diyos. He sweated out blood. He was in anguish, agony, psychologically and emotionally tortured. But then, sumurrender ang Panginoon sa kagustuhan ng Ama. Father, not my will, but your will be done. And that's it. Hindi na natakot ang Panginoon. Hinarap niya ang lahat ng hamon ng kanyang passion death. At binalikan niya si Peter, James, and John. Natutulog, naghihilik. Bakit? Kasi nakainom sila eh. Sometimes when you drink, you become madaldal. But sometimes also after drinking, you become tipsy. Inaantok ka. Kasi yung alak, kumisan it will relax your veins at makakatulog ka. Nakatulog si Peter, si James and John dahil nakainom ng alak. And they left Jesus all alone praying. Can you not watch with me 1 hour? Sabi ni Lord. The flesh is willing. The flesh is weak, but the spirit is willing. Kumisan mahina ang laman, although the spirit is willing, but the flesh is weak. My dear brothers and sisters, ang unang hakbang ng betrayal ni Peter is neglect of prayer. Tinulugan niya ang pagdarasal. Ibig sabihin ng prayer is communication with God. And neglect of prayer could mean lack of communication. Kapag wala ng communication, manlanik ang pagmamahalan. Kaya napakalaga po ng communication. Kahit cellphone lang. Ngayon meron tayong video call. Meron tayong Viber. Meron tayong Messenger. Libre pa yan. Kahit nasan sa abroad, kumisan you can communicate. Through group chat, video chat, at iba pa. Ang ganda. There are many ways to communicate one another. Kumisan nakakalungkot. We can communicate with the people in abroad. Pero yung asawa mo, hindi kayo nag-uusap. You can communicate with all your friends all around the world. Pero nakakalungkot,
Hindi kayo nagkakasundo ng kapatid mo. You live in the same house, but you are a world apart from one another because of lack of communication. Ngayon, house quarantine, open the lines of communication, not only through cell phone. Open the lines of communication in your heart, in your mind. COVID crisis is a time for communication. Eating together, working together, sleeping together, watching TV together, watching and laughing together. Di ba ang ganda ba? Tinulong tayo ng COVID sa ating mga tahanan, pero it is a blessing in disguise. Because COVID time is communication time, talking together time. Binibigyan ng presence, binibigyan ng panahon ang pagmamahalan, binibigyan ng communication. Open your hearts and lines of communication with one another. Wala kang choice kung hindi manatili sa bahay. Meron pa ba sa inyo hindi nag-iiwikan? Dinadandaanan mo ang asawa mo, hindi ka nag-iiwikan? Dinadandaanan mo yung kapatid mo, oras ng pagkain, sali po na. Sumilip pa ka, nung may mani. Nung sabi ng mga tanan, mabsiko ka. Mayang bitaw. Meal time is family time. Laughing time, sharing time. At marami tayong panahon ngayon to open the lines of communication. The second step to the fall of Peter, violence. Nung inuwi ang Panginoon, kinuhanin Pedro itang espada, tigpas na ibalubog ni Marcos. Meron ba rin soldados? He became violent. What's out when you become violent? Yung bang sumisigaw ka na sa sobrang galit? Sumisigaw ka na sa sobrang selos? Sumisigaw ka na sa sobrang stress? Sumisigaw ka na sa init ng iyong ulo? Delikado yun. It is the beginning of your downfall kapag dinadala ng lahat sa init ng ulo. Sabi nga nila, be cool. Ngayon, chill. Chill. Magpalapit ka muna. Chill sa freezer yun eh. Yung be cool doon sa refrigerator na. Yung chill. Aba, freezing point na yun. Freeze your anger with love. Freeze your zealous with love. Ibalik ang tamis ng unang pagmamahalan. Freeze your jealousy with thanksgiving. Kaya na, huwag natin gawin frozen delight. Kasi sabi nila sa matatandang dalaga, frozen delight. Hindi naman siguro. Kailangan hindi natin pinofrozen yung delight. Hindi natin pinifreeze yung pagmamahalan. Freeze your anger with and cover it with love. Palitan mo eh. Kasi walang mangyayari kapag mainit ang ulo mo. Alam mo niyo, one time I was watching television. Yung pamagat ng episode, Civil War. Kala ko gera eh. Kala ko World War II. Naku, hindi ko mahilig sa gera. Sabi ko, Civil War. So I attempted to change the channel kasi hindi naman ako interesado sa mga war. Pero nabigla ako. It is not about war. It is about wedding. Wedding marks, pumapasok yung lalaki, beaming with smile, naka-eye sa love. Pumasok yung bride, parang lumulutang sa amin sa paglalakad niya. Hindi ka married, full of smiles. And then pagkatapos ng wedding, reception, honeymoon. Pagkatapos ng honeymoon, nag-shift yung senaryo sa civil court. Kaya pala civil war, it is the war between the man and the woman in civil court asking for divorce. And they shout at one another sa court. Walang iyak, lahat ng mura sinasabi. Nagigigil ako sa iyo. Gusto kita sa kanin. Nagmumura sa korte. Maghiwalay na tayo, wala kang kwenta asawa. The love has turned into shouting. Kasi nakita nila yung mali sa isa't isa. Hindi yung strength,
Hindi yung positive qualities ng kanyang asawa, kundi yung negative. Nega equals divorce. Walang nangyari. Civil war in civil court. Kung natin daanin sa meaning ng ulo, yung mga problema natin sa buhay, harapin ng buong pagmamahal. You may not see eye to eye, but at least look at the same direction. Kapakanan ng pamilya. Huwag mo dadaan sa init ng ulo, may panagpalingan ng asawa mo, may tutumbukan, kung may mamarabagtas ang kumpitsil, masira ang relasyon niyo. Do not resent to violence. Pati Pedro may dalay ng violence, naging violente yan. Kinuha ng espada, tigpas niya. Ilele ng espada, nagkakaning gino. Yung mabibigyan ng espada, matay ng espada. Be cool. Chill your anger with love. Magpakailangan ka. The third step sa downfall ni Peter, he followed Jesus from afar. Nang mahuli ang Panginoon, hindi sumunod si Pedro. Utayaman takpan din. Pero Pedro siya hindi from afar. Batso yan. Silip-silip yan. Nung namin daw ang naging gino, pero makalapit ulit tatakot siya. This is about distance relationship. Noong delikado long distance relationship, si Boyo at si Maritel mag-boyfriend, girlfriend. Si Boyo nag-abroad. Bago nag-abroad si Boyo, sabi niya, sweetheart, don't worry. Papadalan kita ng sulat araw-araw. Wala pang mga text nun tsaka video ko. Don't worry, sweetheart. Papadalan kita ng sulat araw-araw. So, araw-araw, nagpadala ng sulat si Boyong. Ito naman si Pai, yung kartero, yung nagdadala ng sulat. Every day, pinupunta niya si Maribel. Binibigay niya sulat. Ay, bulatasan niya ni Maribel. Araw-araw, nagatid ng sulat si Pai. Alam po ninyo, after 1 year, hindi nagkatuloy si Boyong at si Maribel. Ang nagkatuluyan, si Pai at si Maribel, dahil araw-araw nagkikita sila. Ngayon, hindi na problema kasi may video call na Pero presence counts sa lahat. Hindi yung distance relationship. Nung nagkaroon po kami sa Forbes Park, naku, ang ganda ng bahay. Multi-millionaire. Pero alam po ninyo, walang umarap sa amin. Yung lalaki nasa isang kwarto. Yung babae, nasa isang kwarto. Kasi war sila. Nag-aaway sila. They live in the same house, but they are a world apart from one another. And Peter was following the Lord from afar. At sana po ngayon, we are having a mass by television or live streaming. Medyo malayo Malayo pero malapit din. Sana ito isang tanda that we still long for the Lord. Namimiss pa natin siya. Kaso yung long distance relationship ng iba, hindi nagsisimba. Napakalayo nila sa Panginoon. Delikado po yun. Huwag tayong lumayo sa Panginoon. Ngayon, walang misa sa mga simbahan, walang congregation, pero malayo man malapit din through live streaming. Huwag natin kaya maglamig ang ating relationship. Abot kamay lang. Abot text lang. Abot pag-uusap lang ang iyong pamilya ngayong home quarantine. Hindi lang distance relationship. Di ba nasa bahay, nagtitext pa O sweetheart, kumain na tayo. O mga bata, kain na tayo. Isa-cellphone niya. Nasa bahay tayo, nagsiselfone pa. Nasa kabilang parto lang, nagbibideo call pa kayo. Ba't di ka magharap sa lamesa? He was following the Lord from afar. Tuki-tuki niya, silip-silip niya. Milapit. Number 4, greet your friends. Nakilubilu siya sa mga babae na nagpapainit sa isang
bonfire. Sometimes we seek consolation to creature friends. Siguro po napanood na yung sine kagabi si Sharon, asawa niya si Edu, isang piloto. And then, Sharon fell in love with Richard. At sabi ni Sharon kay Marvin, yung anak niya, kapag nag-asawa ka, huwag mo hayaan na lumayo ang puso niyo sa isa't isa because of lack of communication. Sometimes, creature friends can be tukso sa buhay natin. Kung babae ka, pwedeng mahulog ang loob mo sa isang lalaki. Kung lalaki ka, pwedeng mahulog ang loob mo sa isang babae. Lalo-lalo na kapag karinyosa. Babae ka, kapag lalaki, kumusta ka na? Kumain ka na ba? Namimiss kita, makita tayo. Naku, yun ang beginning. Meron ng ibang lalaking kumikiliti sa iyong imagination. And that is a very dangerous text messaging or chat sa cellphone o sa Facebook Messenger. Bakit? Kasi baka naman yung asawa mo walang time sa iyo. Sometimes creature friends can be a pitfall sa marital relationship. Kumisan, mahina ang tao. May physical attraction. Gumagana yung ating mga estrogen and progesterone. That is very normal pero dangerous. Pwede ka magkaroon ng crush, pero huwag kang magka-crush landing. Kung talasawa na ka, kaya ka mag-crush landing. Kinme pang asawa, pero kumisan, dahil sa puladas, dahil sa caring, may nagkikir sa'yo madaling mahulog ang loob mo sa isang tao na marunong magpuladas. Para tanga nakalugod Kumusta ka? May anak ka? That's the beginning of a downfall. Not only creature friends, but creature comfort. Migsala kaibigan, kindapong tingapi, mantunaliwang pali. Alam nyo, kung meron tayo mahanapin na init ng pagmamahal, family first. At yan ang nagbandis ng COVID, family first. Sana ngayong COVID crisis maramdaman ninyo ang pagmamahal ng asawa mo, ang pagmamahal ng kapatid mo, ang pagmamahal ng magulang mo, ang pagmamahal ng anak nyo. Huwag kang maghanap ng init ng pagmamahal sa iba. Kaya mga bata, kapag ginutom mo, baka maghanap ng ibang lamesa. Kapag yung asawa mo, pinabayaan mo, baka maghanap ng ibang magpapaligaya sa kanya o mag-aasikaso sa kanya. Creature comfort. Mandong mga liwang bagay makapagpasaya kaya. Ala at iba pa. Sugal. Delikado na yun. Intula mo dahil kay pamilya. Intula mo dahil kay kasawang ko nga. Intula mo kay Wahoo, Madju, Tongits, kabukas ng magwaho, pagkitandaan lang mo. Pero kung yung asawa lang, mapapali ka. Hindi tama yan Kung meron kang pinaguhukutan ng tuwa, ng ligaya, ng lakas sa buhay mo, yung pamilya mo. And then because of that, Peter, lingad din at lumok doon Gino. Kakilala yan, nanakarin bapa. Kaya Galilean, Galilean ka. Aliko, kinakabalang yan. Then banda muli, after 3 denial, ayun. The cock-crowd. Sabi ng Lord sa kanya, you have betrayed me 3 times when the cock-crowd. Yan, di mo lang kay Mano. At agad-agad ng Pedro ay sinabi na ng Gino, may nangis siyang papayat-payitan. But then even the downfall of Peter, there is a way back to the heart of Jesus. What are the resurrection? What are the steps to the resurrection of Peter? Unang-una, tinulaw kay Mama.
the cupbearer, nagpaalala sa kanyang Panginoon. Kayo ba'y nasa puntong gusto niyang maghiwalay? Nanggigilitik na kayo sa isa't isa? Gusto na magsakalan sa isa't isa, sampalan at moral? Sana tumilaw muli ang manok. Yun man sa Pedro. Ibig sabihin, sana yung wedding ring mo magpaalala sa iyo ng inyong commitment. Tingnan mo yung wedding ring mo o iluksin mo O kaya naman, tansuya kang gagawin. May marinatan mo na susunod. Halimbawa, nasa nightclub ka, meron sa babae na lumilitis tayo na parang sawa. Tingnan mo yung wedding ring mo at iwanan mo kasi meron kang commitment sa asawa mo. Let your wedding ring be a reminder of your commitment to your wife, to your husband. Kaya nga yung singsing, dalawang singsing yun Dalawang letrang O. Dalawang mukha ng pag-ibig sa hirap at ginawa. Isa lang ang sagot, laging oo. For better or for worse, oo. Natutokso ka, namagtaksil ka, gawin ang singsing mo. Ating kang commitment. Kaya mo gugulutan yung commitment mo king kasal. O kaya naman, tingnan mo yung try di boda. Kasi yung try di boda mo, minsan mo lang susuot yan. Sayang O natin try di boda, may pagawa mo 50,000, 30,000, 100,000. Nakasabit lang sa aparador. Utang may bugmuna yung kawan niya ng asawa at may aparador. Nung makakaw niya man o bowl, isabit mo ulit yung try di boda mo. Try to recreate the joy that you felt on your wedding day. Sana tumibok ulit mo yung puso. Buksan mo yung wedding album niyo. Ay may buko muna sila. Captured memories. Sana magpaalala sa iyo. Alam mo yung mag-asawa dahil a heated argument. Pinapaling din yung lalaki na sama may palmurada. Pikpok ng tao. O yung babae may naraya buntok. Na may naraya buntok yung babae, pilay niya yung lalaki. Kim-hospital at habang makasakay ng kotse, sweetheart, patawaran mo ko. E ako nagawan pa si Baya, kaya mo lalakwan. May guilty O pikpok ng tao yung asawa na. Bakit natin babae? Bakit siya ang dinagdada ka na kamarin ng lalaki? Dikso mo na ako pwede. Patawanan ko na. Alam nga natin lugod at pamilyada. Patawanan ka kapit pumunta ako. Dikso na ako pwede. Ngunit sa banda ko nagpatawad yung babae. Alam nyo, yung tabong yun, basa. Dinagay sa isang frame. When I celebrated their wedding, silver wedding, napansin ko yung tabo sa kanilang kwarto, sa master's bed, sa pinto. Tinanong ko yung lalaki, nakatabo ito, balbal yan, o display yan. Amo. Yung buntabo yan ang papaalala sa amin. Na once upon a time, I almost killed my wife, but she forgave me, and we had a new beginning, and we live happily ever after. Nakarating kami ng 25 years dahil sa balbal na tabong yan. Pinapaalala sa amin na dahil nagpatawad kami sa isa't isa, nagmumuhan kami sa buhay namin bilang mag-asawa. Di mo lang kayo manok. Ano ba yung magpapaalala sa iyo? Upang magbalik loob ka sa Panginoon. Sana mga telemisa natin, pagsabihan natin ang araw, na darating ang araw makasiwa ulit tayo. Dito lagi man, kahit walang misa with the congregation, the crowds in every home, through telemisa, live streaming, the Lord is calling us back to Him as one family. And then conversus Dominus. Habang dumadaan ang Panginoon, lililitis siya sa kote ni Herodes.
Bipas-pasan eh. Pontius Pilate, Herodes, manos na ng gamat. Di mo rin sintensya ni Diyos, tatakot lang. Habang dumadaan ang Panginoon, conversus Dominus. Lumingon siya kay Peter. Nagbis sila eye to eye. It was an look of anger from the Lord. May mga matang nanlilisik eh. May mga matang nanlulumbat. Pero yung mata ng Lord, conversus Dominus. Lumingon ang Panginoon kay Peter, matang nagpapatawad. Lingunan mo yung asawa mo, lingunan mo yung anak mo, mitnong lugod. Halitang tiger look. May mga look na nakakainis. May mga look na nanlilibasi. Parang kumakay ka ng tao. May mga look na punong-puno ng kandit, nanlilisik. Pero nang lingunin ng Panginoon si Peter, it was a look of love. Parang pinabot ni Lord kay Peter, Peter, I love you. Peter, I forgive you. Lingunan mo yung asawa mo. Lingunan mo yung umuna yung pinamdaman niya nga crush mo eh. Ang gagawin crush landing kayo, kaya pakasal kayo. Lingunan mo yung good depenari mo. Bang nilakoy na sukan mong lugar, lingunan mo itang sakripisyo na para kaya. Lingunan mo yung ganakada yung kapatid mo. At ikaw mo aking kapatid mo. O sabihan ni Ma'am, karugo, may mimwakang kuya mo. Kasi minsan mixwin kayo, dikso na kami alugod. Sige pa na kang kuya mo. Nung hali kayo, may tira ka sana. Lingunan mo itang mayag ng dapat ni asawa mo, ni kapatid mo. Bakit nabigising pa si Bayat ang lugod mo ngayon? Conversus Dominus. Lingunan mo yung asawa mo po at ang mapali ang buntok. Lingunan mo yung anak mo po at ang bisayang makamatay tao. Usukan mo eh. Lingunan mo eh. Pwede ko na yung baril na namin ang barkada na. May kayo. May kapatid. Lingunan mo yung tao mapali ang buntok, malililig ka isipan. Usukan mo yung maya. Bayan magbayo isip. But dear brothers and sisters, because of that, may nangis siyang kapait-paitan. Peter wept bitterly. Yan mo takin niya kayo. May nangis siya. Itang tangis na talagang masakit ang masakit. Uli ma-realize ng Peter the value of the love of Jesus. In spite of the fact that he betrayed him 3 times, when he came home, the look of love, the look of forgiveness. May laso yung kalagwa. May laso yung puso. At pangatao yung Pedro, namilit na yung pakalulo ni Ginukaring Matana. Di I love you, Peter. I forgive you, Peter. I care for you, Peter. At yung liman mo at lumukdo, you still have a place in my heart. At yung may taksil ka na, I will always be your friend forever. Because good friends are forever. Ito kay tabili. Nung tinabili ka anak, may nakatabili Peter. Sasagabin kita. Tutulungan kita. At Peter may nangis siya. Kapait-paitan. At alam niyo yung mga malapit kay Peter, according to stories, yung luha sa kanyang mata, gumawa ng rayos yung Paro. Ginawa ng bakas ding patak ng luha, ginawa ng bakas kay Pisnina. Muli sa dalang patungkot, kikaya may nangis si Peter for the loss of a good friend, Jesus. May nangisan ng Peter yung kanyang betrayal because may wala yung Diyos hindi anak. Sabi, tamo wala yung Diyos hindi anak. Tamo wala yung lugod dahil pengarit dahil puso ka. And if you betray the love of your wife, your husband, your girlfriend, your parents, tangisan mo ito. Sisyan mo ito. Let your tears cleanse your heart. Let your tears cleanse the guilt of your soul. May nangis siyang kapait-paitan. He wept bitterly. Baliw ko, o dating mente,
Itang anak, kadakal din pamagpunang karipay nga na, yung matalik din ko niya. Kasi takalik ako lang eh. Misa bubig, misa humete, kaya ang meto magbari. Habang mag-misa ko, meto magbari yung tao, makalumag at inarap ko. Alam pa doon, kikir niya. Manangis niya. Kitnangan kayo kaya, yung coordinator, o mirna, nananay ba yung tao nila, magsalbat siya. Magmula na kanina ng misa ko, ngayon umiiyak. Pumagulgul. Kaya mo, may kaya mo yung mana, uli na konsumisyon na kaya. Namatay ang nanay nga dahil sa konsumisyon sa kanya. Kaya ngayon ako. Kahit umiyak man siya ng isang balding lupa, hindi na mabubuhay ko yung nanay niya. Masakit siya kakinibayang tao. Uli masakit yung ginawa na kami mana. Minta siya Christian, may atake. Uli ka ba niya ko yan? So my dear brothers and sisters, during this Holy Week, sana tangisan taming kasalanan tamo, sisyan tamo, with the greatest consolation, sa kabila ng ating mga kasalanan, the Lord is more than willing to forgive, to forget, to embrace us, at ibalik tayo sa pakuran ng kanyang pagmamahal.